nasisyo. Ano? Nahugot lang yung kanyang hose. Wala, Nahugot lang. Yan, walang lokohan yan. Yung iba kasi lulukuhin ka pa, sira yung sensor. May dala-dala naman ako dyan sensor. Kaso yan, honest yan, walang lokohan yan. Ibang technician para kumita lang. Nahugot siya dyan. Lakas ng alog. Yung ibang technician para kumita lang, yun nga, papalitan ng sensor kung lakihin nila lang. pwede na. Pwede na lang ulit. Record sa page.